Ay, magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-spider. Nandito kami ngayon sa Mansasa. May i-clear kami kasi delikado na yung yung puno ng niyog. Medyo nahiwalay na sa lupa yung pinakapuno. Ayan. Delikado bumagsak dito sa daan. Marami pa namang sasakyan dumadaan dito. Yan. Kasama natin sa dito. Yan, sasakyan dumadaan. Sama na. Ay. Balik ito. Tatlo kaming team ngayon, may taga BLCI, yan, World Light Company Incorporated, ayan. Dito pa rin, dito sila si taga DPWH, yan sa likuran, yan. So, at saka kami, responders, mga responders section. Hi! Dito kami mga spider. Yan. Kita ko sa inyo yung taas nakapuno ng niyog. Yan mga spider. Nabiyak na yung lupa. So, nakatagilid na yung puno ng niyog. Mga spider. Dami pa naman yung matatamaan yung mga wire sa baba. Yan. Yan mga taga BLCI. So, tinali namin yung pinakapuno ng niyog kasi pag naputulan doon baka tumambling doon sa kalsada, delikado. Yan. Mga spider, tinanggal na yung linya para hindi matamaan. Kanara ilaha. Jadi ini kabot ato ah. Ano kabot na? Sanga. Di katotoa kay taas yo. Katora. Kay magkinaon sa sabot o balot. Ila ko sa kinan. Ha? Sa buto na ron. Di may sakabot ni ayo. Kayong kasog madatugan ang sakinan. Di ito ang sakinan madatugan. Laha. Ibilin mo kastaas. Ayaw sa di ko pabilin oy. Ano ba anak kanday anak bagsak na mo. Di ko pabilin. Sakay ko subong. Bigay pa lang nuna. Maliho ka. Yawas na. Daming mga tao dito. Mga spider, ayan ang chip namin yan, ito kasama namin, mabait. Ito si para spider Rio Masluk. Pag video ro niya ben kana bang slow mo. Akan niya kuha gamita. Sige. Ka di na to gamita stand, ikalay gunit na.
Gingana ni Matip. Kanang safety. Asa na plaster lang. Are, are. Are daw.
Gan po. Gan po.